lalong-lalo na sa nagsiselebrate ng 7th anniversary. Si Ma'am Mary Jane Salazar from Barangay Dulag, Lingayen, Pangasinan. So yun. Siyempre, alam niyo na kung sino ang nag-surprise sa inyo. Bali may pinadala po sa aming mensahe at babasahin ko na lang po para sa inyo. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat kay Papa God at binigyan niya ako ng isang napakabait at napakagandang asawa. Sa aking asawa na si Mary Jane Salazar, binabati kita ng happy 7th anniversary. And salamat din at dyan ka palagi na nakaantabay at nakasuporta sa lahat ng decision ko. Maraming salamat, Ma, na napapahinti kita ngayon sa konting surprise ko sa iyo, Ma. Kasi kaninang umaga ka pa nakasimangot. Akala mo siguro wala akong gagawin sa anniversary natin. Sorry, at wala ako ngayon dyan sa tabi mo. Para may celebrate natin ang ating anniversary, di bale, at andyan naman ang mga bata. Hehehe. Alip, happy anniversary, Ma! Love you so much, pati sa mga bata. Wow. Love, Gerald Salazar. So, alam niyo na kung sino ang nag-surprise sa inyo. Ma'am, pwede po bang magbigay po sila ng message sa sender? Or ano pong masasabi sa sender? Kasi na-surprise ako. I love you. Ngayon, palapakan po natin si Ma'am Sir Gerald. At syempre, may inihandog ang ating sender na Wedding anniversary. Syempre, bago i-blow ang candle, mag-wish po muna. Ano po ang wish niyo, Ma'am, sa inyong wedding anniversary? Sana marami pang anniversary ang darating sa inyo. So yun, palakpakan po natin si Ma'am and then si Sir Gerald Salazar. So once again, happy 7th anniversary kay Ma'am Mary Jane Salazar and Sir Gerald Salazar. Yan, palakpakan po natin sila. So yun, Ma'am, picture taking na lang po tayo.